Okay, papakita ko sa inyo kung nasan yung car alarm module itong Isuzu Sportivo. So, ang car alarm module niyan ay dito. Kailangan tanggalin yung cover ng cambio. At dyan may expose yung module ng car alarm. So, ang car alarm module ay ito. Okay, ayan. So, dito sa Sportivo, kadalasan pag nasira yung alarm ay hindi nag-i-start. So ang ginagawa niyan ay tinatanggal lang itong fuse. So meron siyang sariling fuse. Yan, tanggalin niyo lang yan or tanggalin niyo lang yung socket. Okay.